wala nang kaba-kaba. Umabot po sa point talaga naging people pleaser ako. Jawa ko yan. Time check, 8:30. Sobrang inaantok. Papo ako ng sobra. Pero ilalaban ko po ito. Hello! Ako po ito, si Maymay Entrata, at ako po ay 25 years old, at ako po ang inyong Slay Cover Girl. Yung una ko pong labas sa PBB, tapos nakatuntong pa ako ng showbiz. Yung kumbaga, yung sumasayaw na ako sa ASAP, tapos hindi ko alam, may kontrata na pala ako, ito na pala yun. May trabaho na pala ako, akala ko uuwi pa ako sa probinsya, mag-school ako. Ito na yun, artista na ako. Pero may totoo talaga, sobrang na-overwhelmed ako noon. Hindi ko pa alam kung paano siya talaga embrace. Hindi ko alam kung paano siya i-control kasi ang pinakaayaw ko talaga ay mapasok siya sa ulo ko. Doon ako mag-ready. Naka-switch off pa! Nung una, sabi ko lang nakaka-overwhelm to, nakakalaki talaga ng ulo. Yung parang, may di ba gaganon ka lang eh, pwede naman, di ba? Pero shucks, naalala ko yung lolo ko, baka ahon yun sa hukay. Anong sinasabi? Hindi, nakalimutan mo yung sinabi ko, mga ganun. Sabi ko, shucks, hindi pwede to. Kasi pag gagawin ko yun, ibig sabihin, nagsisinungalingan din ako sa sarili ko. Pero hindi ako magsisinungaling sa inyo. Umabot po sa point talaga, naging people pleaser ako. At doon ako na-lost po talaga. Yung kumbaga parang nagde-depend ako kung ano yung sinasabi ng ibang tao para sa akin na kung saan masaya sila kahit hindi ko kinasasaya sa sarili ko. So, gusto nila ito, gusto nila ito, pero ginagawa ko. Pero yun yung time talaga na bakit hindi ako masaya? Ba't hindi ako nag-grow? Ba't pa rin ako nandito? Ba't ako pa rin binibigyan ng blessing, feeling ko hindi ko naman na-deserve. Day, wait lang, Day. Yung, ano? Ay. Ayun ako, guys. Yun pala kasi, bago ako magsinungaling sa mga tao na masaya ako nung time na yun, pero hindi pala, nagsinungaling na ako sa sarili ko. Kaya ang hirap po, sobrang hirap. Yung parang inalaw ko din yung mga tao na hindi maganda influence sa buhay mo. Tama na. Feeling ko, hindi ko nakilala yung sarili ko. Pag feeling ko, hindi na ako nasasatisfied every time na binibigay sa akin yung blessing. Yung parang inaabuso ko na kung ano yung meron ako. Diyos ko. Natatawa na lang ako, buti na lang ilang years na yun. Pero grabe, no? Kung isipin ko, yung hirap nun. Kasi parang nagpakaibang tao ako para lang magustuhan ako ng ibang tao. At hindi ako naging masaya, hindi siya nagtagal po. Prayers po talaga. Siya pa rin yung humila sa akin pabalik sa tamang landas. Mahirap man i-explain, pero masaya naman na ako kung saan ako ngayon. May nagmamahal na po sa akin. Kinilig mag-isa. Inspired po sa akin. Aside po sa family ko talaga, siya po talaga. Kasi po, Diyos ko, naalala ko po dati yung panahon na feeling ko wala nang magmamahal sa akin. Feeling ko hindi na ako, parang hindi na ako bagay mag-artista. Parang umabot talaga sa point doon, ma'am. Tapos parang naging timing pa na andun siya. Sobrang malaking bagay po yun kasi naging komportable po ako sa loob ng box. Tapos siya po yung tumulong sa akin po para makawala ako dun sa comfort zone ko po. At simula po noon
nag-grow po ako bilang isang tao at bilang isang artista. Sobrang supportive niya po talaga, as in, napaka-genuine niya sa akin. Sobrang humble niya. Sobrang sincere niya talaga. At saka, alam niya po yung trauma ko po eh. Di ba yun yung pinakadelikado, yung masasabi mo yung trauma, tapos yung mga sinabihan mo, yun din pala sasaktan. Babalik din sa'yo. Sabi ko, Diyos ko, wala na yata akong tiwala talaga sa lalaki po. Tapos parang, di ba sabi nila, consistency is the key. Parang yun po, pinatunayan niya po yun. Hindi naman po, hindi lang din dun po eh, parang paano niya po talaga hinandle yung trauma ko. Para mabigyan ako ng space para mag-heal po ako. Yun dun ako na na-fall. Charot. So if you watching charot. Message. Malamang papanoorin niya to. The message of you. The message of you. Sana mahangin, no? Humid kasi. Hindi, ay gagano namin, no? Sige. Perfect. Perfecto. Jagod na. Pagod na. Wala nang kaba-kaba. Tapusin na natin to. Kung may sasabihin ako sa Maymay noong 2016, ay sobrang proud ako sa'yo talaga. Sobrang proud ako na hindi ka nagpadala sa mapanghusgang mga tao na sa paligid mo. Sobrang proud ako dahil pinursu mo yung dreams mo. Sobrang proud ako sa'yo despite sa mga nangihila sa'yo pababa, pero pinili mong bumangon at sobrang proud ako sa'yo na nag-risk ka na mag-ibang landas para lang matulungan yung pamilya mo. Mas gusto ko po yung Maymay ngayon. Mas masaya, mas free, mas palaban, mas slay! You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure, you just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy, you can do whatever you like, you don't have to be ready, you just gotta trust the right, don't have to be scary, you just gotta follow the light, you're able to be happy, you can do whatever you like. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it, you gotta go get it for yourself. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure, you just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy, you can do whatever you like, you don't have to be ready, you just gotta trust the right, don't have to be scary, you just gotta follow. Yan po yung Binibining Pilipinas. Kumanta po ako ng live ng Ama Kabugera. Ito, para na lang alam ng karamihan po. Diyos ko, after po niyan, yun nga po, ang dami nga po naka-appreciate nga po dun sa suot ko, sa glam team ko. Dun po sa performance ko kahit papano. Pero nung nakita ko po yung live ko sa TV, naka-auto mixing po siya. Kaya
parang flat pakinggan. Kaya naloka ako. Sabi ko, kasi dapat, magkabugera. Tapos ang nandun sa TV, magkabugera. Sabi ko, umiyak ako yung panahon na yan. Kaya pinost ko po yan. Tapos yung last picture niya yan ay video na kung saan pinost ko po yung mismong video na na-captured po mismo dun sa loob ng Araneta at hindi dun sa TV. Para alam nilang naabot ko po. Ay, po. Isa sa mga pinakamalaking achievement ko po talaga sa buhay ko ay yung nanalo po ako sa PBB at hindi ko makalimutan at habang buhay ko talaga babaunin yun sa sarili ko. Kung gaano ako ka-grateful po na nagsimula ako dun sa PBB at hindi lang napasok, kundi na nagtagumpay pa mismo. Kaya, ayun, isa din yun sa mga dahilan po talaga na nakakapag-humble po talaga sa akin. Na hindi biro yung hirap na pinagdaanan ko sa PBB. So, kapag ako'y pasuko na, bumabalik ako dun sa point na, para saan nga ba to? Para sa pangarap ko. Yan yung first post ko po, no? Diyos ko, wala talaga po ako Instagram, wala akong Twitter. Tsaka yan din po yung, anong year po yan, sir? 2016. Yan din yung year na kung saan pumasok ako sa PBB. Sobrang timing. Kasi kailangan, di ba, kailangan ng social media pag mag-artista ka na. Nagka-Instagram lang po ako dahil required po yun ng teacher namin na mag-post dahil isa sa mga subject po namin dun sa kolehiyo na kailangan daw mag-post para ma-share namin yung kung ano yung natutunan namin sa seminar. Photo. Jawa ko yan. Tama ako! Kailan ba yan? Yan po ay February. Yung picture po na yun na-capture February 12. Birthday niya po, pero at the same time po, sineselebrate na lang po namin yung Valentine's Day. So, yun po. Yun yun po yung picture na sinabi ko po sa buong publiko na masaya ako. Na yung nagpapasaya po sa akin. Yung sinabi kasi sa akin na nagiging cover po ako ng Slay Magazine, sabi ko, wow, bagay na bagay sa kung ano yung nararamdaman kong pagiging kabugera ngayon. Kasi diba Slay, kabugera, pareho lang. Kaya sabi ko, oo, sobrang excited ako agad. I think I was able to slay the parts that I believe makes me beautiful. I learned that it takes a lot po talaga to keep going. It's not just about flaunting about your sexy body. It's really empowering.